ka mahal. Ito ako. Wait, nakakalawan akong taka. Dapat mo rockers. Rockers Kasi na ano eh. Hindi naman pala ito dance eh. Drums yan eh, oh. Tignan ko din yung ano. Mukha naman ako tanga dito. Oo. Hindi ka makita. Halata. Ne, Oh. forward ka konti. Hindi ka kami kasya, mahampas ko sila. Gusto mo to? Ano ba? Galing naman. Ay, ito pala. Patros eh. Sa'yo okay lang, wag nakatakunan. Ay! Di ba ako nakikita? Nag-effort pa naman ako. Ako yung nakapalda ba? Ako yung nakapalda. Ikaw yung gawa niyo. Bakit iba-iba? Ako yung nakapalda ako pang... Kung nga sino katapat mo, yun ka. Oo. Oy, yun ba? Pakoros lang magsasabay-sabay. O, yun o. Ang pangit ko naman. Ne, mag-forward ka. Nawawala ka. Hindi ka ako kasya. Sila walang gitgitan. Di mo malulubat na. Ako yung singer. Yung malulubat na ako yung camera girl. Stop. Teka lang, Sumama ka talaga, Mari, ah. Meron po tayong mga solo. Bakit mukha? Ayun po. Ayun, stop natin. Perfect. Nakakaloka. At tigas mo yung atigaw. O, salita. Ayaw ko. Kawawa si Tingin. Tagal naman yan. Malulubat na. Perfect natin to. Yes. Perfect natin to. Ako yung singer eh. Tiyenggaan na ng taas. Kulang po natin kilikili yung Mark. Pawis na oh. Gusto mo yan? Check, dumod ka. Ayoko. Nalagay ko sila. Ikaw dyan, loves. Yan, step Lipat natin. na tayo. Perfect. Baby, ikaw yun. Hindi ako yun eh. Ikaw na. Di ba? Perfect mo, baby, ah. Ibisi mo kasi yun. Paano ka, Gina? Bagay sa'yo, Morta. Ay, Diyos ko, nagkasaan na kami. Dito lang ako sa likod. Pag i-stop ko, ito rin higdutin ko. Hindi ko naman yata itong ano yung Ha? record na naman ata. Patahinga, nakuha natin. Si Big J kasi pinasimula-simula ito eh. Ayaw mo nakatigil. Ay, wag.